Suyaw na talaga ang mga tao sa panahon ngayon. Hirap ka nang magsikap, may kontra pa sa bawat pagkakataon. Kapag wala kang ginagawa, sasabihin tamad ka raw. Pero kapag umasenso ka, biglang may reklamo at sigaw. Nagsimula ka lang naman sa maliit na puhunan. Puyat, pagod at tiyaga ang naging sandigan. Pero may mga taong bantay, sarado ang bawat galaw mo. Parang CCTV na libre, nakatutok sa negosyo mo. Kapag nagbukas ka ng tindahan sa kanto, kinabukasan may kapareho nasa tapat mismo. Hindi pa tapos magpintura ang karatula mo. May katabi ka ng negosyo na halos kopya rin ito. Magnegosyo ka, abangan ka agad. Parang may alam sila kapag ikaw ay umangat. Kapag may customer ka, nakamasid sa gilid. Parang referee sa laban na hindi naman kasali. Nagsakit ang tiyan ko sa kakatawa nito. Pero aminin man natin, totoo rin naman ito. Pag may bagong racket ka, may susunod ka agad. Minsan sa harap pa mismo, walang kaabog-abog at walang pakundangan. Nagbenta ka ng barbecue, may barbecue rin sa tabi. Nagbukas ka ng milk tea, may milk tea rin sa kabilang gilid. Nag-online selling ka, biglang naging reseller sila. Pati presyo mo alam nila, parang may espiya. Pero hindi ka dapat mawalan ng gana, dahil hindi naman sa pwesto nasusukat ang biyaya. Kung may sipag, diskarte at mabuting pakikitungo, babalik at babalik ang customer sa iyo. Hayaan mo silang mainggit at makiuso. Hindi naman nila makukopya ang ugali at serbisyo mo. Ang puhunan ay hindi lang pera at paninda, kundi tiwala ng tao na dahan-dahang nabubuo sa negosyo mo. Magnegosyo ka, aabangan ka agad. Pero huwag kang titigil sa pangarap na hinahangad. Dahil ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng naiinggit o sa dami ng umaatras. Kaya tawa na lang tayo sa mga eksena, dahil bahagi na yata ito ng buhay at negosyo talaga. Suyaon man ang iba sa panahon ngayon, patuloy lang sa sipag at darating din ang tamang pagkakataon. Kung may nagtayo sa tapat mo, huwag magalit, kaibigan. Ibig sabihin lang noon, nakita nila na maganda ang iyong pinagkakakitaan.